it's not you, it's not fair. I can't hold what's not there. I know I should leave you already, but I'm stolen. No, I left you go after we've already fallen. Nothing's really wrong, but clearly there's a problem. No one really talks about this part. Am I still in love if it's this hard? Or are we just comfortable? Are we just comfortable? Trying to bring it back to the old spark. Pushing on the gas but it won't start. Are we just comfortable? Are we friends will always be through the years eternally, side by side through life's endless chase. Our friendships light forever grace. Oh yeah. Aku masih ada di sini, walau kau sudah benar-benar pergi. Kau tetap menjadi manusia favoritku. Oh, biarkan ku menyanyikan lagu sederhana ini, hanya tercipta untukmu, untukmu. Teringat saat pertama berjumpa di sebuah warkop kurang ternama, namun perjumpaan itu adalah yang terindah. Oh, biarkan ku menyanyikan lagu sederhana ini, hanya tercipta untukmu, untukmu. Binigyan ng break na makapunta sa M. Louvillier ang mga mukhang gold. May subasta today, guys. Let's go inside Island City Mall again and go and see the gold subasta sale of M. Louvillier. Okay, go. Let's go.
airport. Daming tao. Pila kan? Pila. Meron. Hmm. Kare na lang eh. Kare 351. Kanang 351 na lang. Ano? Nabili ka? Ha? Ah, kana siya. Oh. Pwede mo tanawan ng earring. Kana ikaduha. Kana. Mata. Yes, ma'am. Excuse me. Kani yung chain na 6162. Iba ay boss pa na. Dapat anak. Dapat pa dyan anak. Dapat pa anak. Anak. Narami to. Nabili ka na? Kare na ako. Kare, pili ma. Dara ma. Mara rin ma ha. Huwag mo tanong mo sa isa. Atas lang ka. This is earrings, 27,335, 18K, ala na tangtang, 7.1, so 27, Ah? Oo, gusto ka lang sa ibang karon. Pero narami to. Ang gramo yun. 3,000 megit, 18K. Ang gram niya is 7.10. Wala pa yung boy. Teka, Hoy! uy, Bong. Ang card bago nito. Ito man. ganito ang gram nila. Ganyan ang per gram. 3,850. Dito sa 18K. So, pero may discount pa ito. Pilay discount dahil. Pilay discount. 18. Wala yung discount? Wala yung discount, nag-18 na, 14 lang. Mo ba? Okay. Discount ka na So, dili di tinun nga sale. Sale ba ni? Discount din ako, wala nag-18. Ah, okay. 3,850 no. Hmm. Kaya ang regular price is ang regular price is 4,000 na may gitno. Siya man ka ni diamond ka na? Kaya diamond? Ha? Siya man ang motionite? Ha? Kaya ang gilid mo dayas mo. Ano yan? Kani. Ah, kani. Oh,
Diamond na. Ha? Dili diamond? Ah, yan. Hoy, diamond madam? Diamond, panglaki. Oo. Wala. Wala mo pang ano. Bili mo diamond din na, binawag diamond. Kanara, kagmay man ang bato. Amoy dagko. Dagkong bato unta. Wala yung sale niya. Ate, ako hindi pa ilisan nila. Katong baga, gani ako yung change ani. Ana. Wala oh. Ano nawa ka na? Kala. Kanang emerald ay. Sa corner, Kanila. kanang green. Ha? Dili katong isa ba, katong square. Unsa man na? Kanila. Birdstone talang tao niya. Kana na diha nga square bitaw. Ipakita daw. Square? Kana nas corner. Pinaka corner. Kadto ba katong nas tumoy? Kana. Ayun. Diba discounted? Kanang 14 karat. kanang square diya madam kana. Dili diamond kana kana. Oo. Ha? Pati na. Unsa man na? Kanang ha? Ay, may discount nino. Ha? Kay 14 naman. May discount. Sila may yung price parang litan. Wala lang yung mga 21, 432, Tanaw ta gusab day. Dili na diamond niya. Nice, ma'am. Diamond din. Gagmay mo. Pagmay lagi. Pero syempre nasa presyo. Magkano yan? 7.4, Pila. 21, Pero ang ubos ang gold ano? 14K. Ayun. Teka nga. Ano kung nakuha na ma'am? 22. Sunod. Ako. Okay, unta kaya lang. Stat per gram na. Sa diamond na. 14K man yan. Nakit may ate na. May bato pa. Dilitan mo na ba ito? May emerald eh. Ano, 14 na yan? Emerald din na. Yes, ma'am. Pila po na ma'am? 20. Siya may Russian din na? Day. Russian? Ha? Ah, circle niya? Oo. Kani akong pound ay. Ah, kana. Pagkang? Kagalim? Kaya lang. Cellphone niya. Circle niya? Ito, madam ah. Yan. Sa pa yung maayo. Apa yung nga diamond nito? Sana. Ito? Dili, hindi ka na. Ay, hindi pala. Nagasgas na kita mo, nagasgas oh. Yung top niya nagasgas. Rayjay. Ano nga diamond nito? Maliliit. Ito? Hindi, may isa lang. Kanan natin pili. Ito yung maliit na nandun. Hindi, may isa lang. Sabihin mo, God, hindi ko alam dahil hindi ko na po nagano. Sige pa, iano ko sa kanya. Ha? Yun lang kunin ko. Baka mayroon pang magaganda dyan, oh. Ay, magandang mga... Hindi naman eh. Ikaw ang penga matunan. Oh. Ilang gramo?
7.1 din. Mabigat mo. Alala mo. Wala ka rin, dapay ba ito na? Tukod ba naman ba? Okay, sabi na sabi. Pendant din yan. Queen, pendant. May dragon pa oh. Oy, lanan mo ko no. May hangyo ka na, di ba? Di na naman yan. May discount na. Pila dahil? Pila daw? Lumapit tayo naman. 21. Kanang dako diya ba't kanang ay ano madam kanang murag lingin na nakumos-kumos kanang dako na tanawon kanang murag pabilog nga na oh na ha 20 with design, wala mga stone. oo gaan di ay sabi na ko ano solid ay 20 grams so 80 ilan eh 20,000 Mana. Okay, plus din. Stay register mo. Okay. kung tabi na Naana to discount. Naana to discount. ay magkano 25, maliit 857. Okay. Ano? Ah, discount. magaan ba kala mo wala no Pero nice eh. Oo, nang-save. Pero nice man eh. If wala to, Maganda. Wala. Ganda. parang ang design Oo, na kaya ba lawa kong yung may nga niya ito salamat thank you madam Paano pa? Sige, banat. kanang wala man Banat. diamond na ano Wala, maganda maliliit. sana design nun kung malalaki kung totoong diamond Maliliit. sayang Hindi naman. okay Hindi daw, di ba? hindi Halata naman eh. kaya lagi Wala na to yung wala na yung mga yung kurso na daan wala na Ako, design mo. 5,000, ay, 25, nadag ko na 25,857. ba Ito, ano to? Dito na tatakit ta. Anong bato yan? hindi ko alam ang tama ka Tanong mo. Dahil saan? Teka. Aliw. Kaning naglinya diha o kana. nagtumpok dayon niya grabe kayo no sipon niya dili diamond yan Bantog nang wa mo mga text. ha Wala yun. Wa oy. Ma blessing in disguise naningat kami sa Nagtulas. Isultihan ko ni Jan. Isultihan ko ni Jan. Umara ba kayo magkuhan sa lagi ko sa siya? Alalain na, huwag mag-text yun ko. 0920-126-0095. Okay. Wala na? wala naman na Titititititit ang mata. hmm? Titititititit.
Ah, dili ko na siya. Hindi raw diamond yung green na yan? Sandal. Yung mga yan? 7 naman. Peridot yata yan? Ay, Hindi. hindi. Hindi ano? Ako galing sa lagi ka. Yung diamond lang yun, yun nandun oh. Yung parang Hindi mayroong ginaalak. triangle. Sa galing ka. Ginaalak ah. Ang gaman yan, bato no? Kahit na. Dara ba ni? 5739. Hindi pwede 27 na naman. Hindi ba kami makatagpan? Dili yung budin mo na pa. Dili. Eh, may nabili ka. Ikaw? Nabili ka? Wala ka pang napili? Wala akong nabili, wala akong mauso na. Minsan lang yung mga dag ko, no? Wait lang ma'am ha. Wala na tayo, no? Wala na? Paano mo ilahin, no? Wala? No? Wala na? Sayang. I-refill na ninyo? Bagay mo? Wala na. Ano pa na? More na? I-refill daw nila pagka nahulog mo ulit. Maliw ko ko pat ko ana na dai. Kaning arius nga kanang second. Kanang second nga box na kana. Yan. 1.4 lang. 1.4. Bakit ang mahal? Ha? 1.4 gram lang yan? Oh, 14K lang. 14 gram ba? 14 kilo? Wala. It's 13.5. Maximum withdraw of 1 PPI. 2.9 na. Ganda sa design yun. Ha? Ganda sa design. Ay, isip ang kanyang lock. Oh, Lock na. pangit ang lock, uy. Oo, lagi. Magbong. Dili, pasado ang lock dahil. Sige, thank you. Wala. Hindi wala silang malalaki lagi. Wala. Amoy bugat na mga 100 grams nga na. Sa 100 grams na bracelet mga nga na. Ano? Ah.
Umit, hindi ka naman mo lagi doon tao to eh. Tanawat ako na aning pendant ka kanila. Siya mo na. Aliw, kuno pari dahil. Ya Allah. Hindi ka narinig. Hindi narinig. Hindi ka narinig. Paliw, kuno ko aning Chanel dahil Chanel. Kari. Kana. Kari. Ay, bukol-bukol di ay. Ha? Bukol-bukol. Ha? Pero mabigat ko eh. Ha? Mabigat. Solid. 18 ko. 3.20. Mabigat ko eh. Tandaan yan? Oh, pendant. 3.20. 18K. 12,321. Yan na, Day. No. Okay na? Okay, let's go na. Dolores. Sana sa pamagisay. Sa likod mo? Pwede ah. Wala. Selamat jalan, selamat. What? Mas mura, 3.8 ano sana, kaya lang eh, wala naman silang mga malaki. Saan? Doon. Mura nga. Gold nila, 350. Ako mo, malalaki. 350. Samantalang dun sa kabila, 4 may git. 4,000 na higit. Timan jamu lah. Timan jamu. Magkano sa selfie ah. Healthy. Pre, good life. Apa yang tinggal datang dia. Kaya, Jamu? Jamu? Oh. Iba na yung design ng Wigo na bago na naman ah. Oh. Malapat-lapat.
Iba. Iba ang forma. Ito naman, Chinese yan na. Presto. Linis ah. Maraming tao. Pag ganitong oras, maraming tao talaga. Come on. Salubong natin. Teka, bili ng pasalubong. Okay. Yan, matamis. Karamihan. Black Forest. Ayan, matamis mo, sobra. Ito naman, jam maluran. Yung tayo, yung sasakyan natin doon eh. Doon na tayo, daman sa taas yan. Ito nang tayo dumaan, tapos pag ganun tayo. Yan. Dulu way manjare. Puro yung Jollibee. Oh my God. Dami. Parang naman ano? Siya ng Pantasol, dila dyan, diba? Ano, dahil dyan o dahil ako. Manjare. Manjare Santi. Gano'n. Eko. Ano pa yan? Ayun man niya kayo. May lasin na tayo. Na? Nakilala tayo, no? Si Gunmon si... Ayan. Kwanto sara. Per ano naman dito, hindi naman per gram dito, per piece naman. Peace. May, hindi mo pa nga alam kung malaman mo kung ano ilang gramo yan eh. Hmm? Yung ganun design kanina so meron yung may diamond doon. Doon sa ano? Ayan? May design pero maliit lang ba to? Ah, mali. Malit din yan, oh. Ayan. Kaya yan. Hmm? 28,500. Ilang gramo yan? Ilang gramo yan? Natindicated, sir. Ayan? Per piece po kami. Bakit gano'n? Hindi mo malaman kung... Indicated. No? Kasi sa'yo na, ikaw na tumiba. Oo. Per piece per item. Per code din na nilawot din.
Wala siyang ano kung ilang gramo yan. Hmm? Hmm. Pero ano siya, 18K, no? 18 Chinese food. 18 na Chinese. Hmm. Di ba 24 ang Chinese? No? 18 po. 18 na? Wala po kami 24. Hmm. Pag Chinese gold, di ba? 24 kayo na. 18? Wala naman din silang ano. Hindi ko malaman kung ilang gramo. Hmm? Ha? Sila dito. Pananglitan yung bracelet na ano, mga 100 grams gano'n. Wala mo yan? Ha? Wala? Oo. Mama yan dyan? Pero friend, ganito yung noise na sobra. Okay. Pero yung Costameno, eh? Quale? Para Quello sa che c'è in corso. Para sa dyan? Quello che ho guardato prima. È così, eh? Sure? 21. E questo è 28. Ganyan na Sorry. kalawa ka? Ha? Kalawa ko yun din? No? Eh, kasi 21 yung nakita ko doon. Hmm. Saudi gold. $18 din yun eh. Alam mo yung solid na bracelet, yung bigat ba yung solid? Solid siguro yun. Ha? Solid na bracelets. Oo. Halo? Nasa koon. Halo na siya tanan niya. Yung solid ng taba na walang ano. Siguro is sana sa pamagising. Hmm. Sa likod mo? Pwede ah. Wala? Salamat jelas, gano'n ba? What? Hmm. Mas mura, 3.8 ano sana, kaya lang eh, wala naman silang mga malaki. Saan? Doon. Mura nga, gold nila, 350. Ako pa, malalaki. 350, samantalang dun sa kabila, 4 may higit. 4,000 na higit. Di mangiamo allora? Di mangiamo? Magkano sa siya? Healthy? Ore, good life. Apa yang dilihat tadi? Kaya, Eric Strabo. Eric Strabo. Andiamo? Andiamo? Oh.
Iba na yung design ng Wigo na bago na naman ah. Oh, Malapat-lapat. iba. Iba ang forma. Ito naman Chinese yan ano. Hmm. Preso. Linis ah. Maraming tao. Pag ganitong oras, maraming tao talaga. Come on. Salubong natin. Hindi ka bili ng pasalubong? Okay. Ayan, matamis. Caramel. Black Forest. Ayan, matamis niya, sobra. Ito yung manjam maluran. Yung tayo, yung sasakyan natin doon eh. Pag doon tayo, dumaan sa taas yan. Ito nung tayo dumaan, tapos pag ganun tayo. Yan. Dulu ba yung manjari? Ang kulo yung Jollibee eh. Oh my God. Grabe. Parang naman ano, siya ng tanto shoulder lang dyan, di ba? Ano, dahil siya no, dahil ako. Manjare. Manjare Tanti. Bello, eh? Ecco. Ito yun. Ito yung manyakero. Yes. May lasin na tayo. Na, kilala tayo no? Ayan. Parang ito sarap. Per ano naman dito, hindi naman per gram dito, per piece naman. Nice. Hindi mo pa nga alam kung malaman mo kung ano ilang gramo yan eh. Hmm? Eh, yung ganun design kanina so meron. Yung may diamond doon. Doon sa ano? Ayan? May design. Pero maliit na ba to? Ah, maliit. Maliit din yan, oh. Kita na ano, registrada. At kita nung ano, doon, babae. Ay, hindi pala, may kasi. Kahit boleh manjarin nila. Sarap. Hmm? Bukoy ka dila. Salad. May salad. Hmm.
Kaya, Tupak dan. bye. Bye, no? Meron sila sa akin. Oh. Day, ano tandak nila na? Ato. Yan. Kit. Now then. Ito na kon? Ba, bayad ako Oh, sige, sige. Lola, sure. Wala siya, ito guardo yun. Paano? Paano ito? Ito? Yan, ganyan na. Yan, ang bracelet na matuod pa. Ito ang magandang bracelet kasi kakain ka pag may bracelet ka ganyan. Punta ka na. Mauna ka na. Ikaw? Ha? I will bantay-bantay. Oo, kala. Kala ka ko rin. Sirelang soup ha. Chicken man tingnan yun. So, okay ba? Karoon din ng... Bigyan kita ng soup, oh, soup. Soup mo, ha? Ha? Soup mo. Soup. Okay. Soup chicken soup yan? Ano bang soup ito? Chicken yata? Ah, okay, okay. Ano ba yan? Ano ba yan?
Kaya gusto mo iced tea? Ha? Iced tea o yung cucumber ang gusto mo? Ako na kukuha. Ah, sige. Kasama. Pagkuha ka tikin. Okay. Baka. Mm. Kinilaw. May kinilaw ako, may humba. Ito pati sumba. Humba. Yan. The kinilaw is very, very, very delicious. Bakit meron ka? Oo, may lettuce na yan. Lettuce. Bagong abot. Mm. Meron ka, nakatulog ka ng tao. Banat ka. Tao nito. Gimana na ako? Katarantang kataon. Kung tuan, bahan po tayo man. Bilisan, good mo na para ano, baka maubusan ka. Sige, bana. Ano ka? Ano pang nalya? Ano, mabalin mga antikwa? Porko? Bago guardarin na ako sa
Ah. Kaya maghugas ako ng kamay. Oh. Mantika. Diyan. Maghugas ako. Masubak mo. Ket. Yara? Oy. Picture tayo. Ito. Ay, sorry. Oy. Picture tayo. Oy, picture mo kaya? O siya kayo, mama. Picture. Dito. Tara mo tadugo. Mag-celebrate. Amo tanaw mo kuan? Ha? Tanaw mo dito, event. Wala. Karon mo sa ulog. Ang tadugo. Ayan? Di ba, human na? Oy, picture muna. Picture. Okay, Facebook. Salamat ha. Saan dugo mo gud? Nasukat ako mo gud. Ay, oo, Dugo festival ba? Nag-street dancing ro. Ha? oo lagi. Oy, no. Nag-record na. Nag-record na. Nag-record. Wala naman sila, mga bagets. Bakit na pa isang dugo? Sorry, mama. Naka-istorbo mo ha. Sa Facebook ni. Sige, salamat. Lagyan mo lagi. Sige. Thank you tayo. Sige. Pwedeng ipasa sa kanang ano na. Sige, salamat. Okay.